Congratulations, let passer. Di nga talaga, promise, as in. Anong number? Isa nga, di ko makita. Kagina pa ako, as in, kagina ko pagina pangita, tapos loading pang ano, ang mga... Oh my gosh, hindi na talaga. Oh my gosh. As in, oy, anong number? Basta ko na number. Oh my goodness! Ay, kagina pa ako nagapangita, as in, has na sobrang nagapangita pag-abot ako, tapos loading talaga siya, kaya hindi ko makita. Kagina pa gani, tapos hindi ko din, nakabutang is ko din preview this file. Hindi siya, gin-click ko rin ka na ng IL ganun, gin-click ko kay, ano, di ba, L lang ako dyan. Ay, thank you talaga, as in, promise. Oy! Oy, as in, promise talaga. Hindi ka talaga. Oh my gosh! Thank you, Lord. Nanay! Grabe ang promise sa pag-ginawa ko. Nagpapakita. Oh my goodness. Ito ang simbahan. Sis! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh my goodness! Oh my gosh, nagtama ko din sa school ko pa lang niyo. Wait lang. Oh my gosh. Minsan hindi diya makita. Ang school ako, hindi lang tao dyan. Oo, amo gani una-una ko ginlantawan sa met. Paiwain, hindi ko makita. But, ambot lang. Wait lang. Oh my gosh, I think talaga. Oh my goodness. Kagina pa ako nagapangita. Wait lang sa main. Raka ba nakapasar? Isa, why di ang Leon Campus man? Mayad man. Wait lang. Isa, why di ang Iloilo signs nga ano? Ano niya nakita? Ang isa, Iloilo Science and Technology University main is 98% ang nakapasar. Oh my goodness! Thank you talaga. Oh my God! Gani, di ko gani makita ang Leon Campus dyan. Kita ko ang Miyag Aw dyan. Oh, Miyag Aw dumanggas pa ang Leon Wayaw. Daya unaw. Do bias. Oh my gosh, kay sino dyan ang break? Kita ko sabi ko si... Tingnan na ang kamar ko. Sino yung number? Nag-as in talaga. Oh my goodness! Oh my gosh! Ma-open na ako. Okay, naka-i-end ka rin dyan. Thank you. Oh my gosh! Screenshot niya. Grabe na yun. Congratulations. May mga nag-message din sa akin.
ano nun, siguro may may nag-tag sa akin. Bakit di ko makita? Thank you so much. So, ano na. Pero na ni ka oras.